Hindi ko alam kung sulit pa rin ba ang pumunta sa lugar na ito. 8 taon na kasi mula nung unang makarating ako dito at talagang napakalaki na ng pinagbago sa lugar at sa gastos ng pagpunta rito. Tara, ikutin muna natin ang lugar na ito at sa uling bahagi ng video, tatanungin ko kayo kung hindi ba sayang ang budget nyo sa pagpunta rito. Welcome po tayong lahat dito sa Subic Beach sa Calintaan Island, Matnog, Sorsogon. Isa ito sa mga napakaganda at pinagmamalaking yamang dagat sa Kabikulan na hindi mo maaring ikumpara sa Boracay o saan man dahil may angkin itong natatanging kagandahan. Kung narito ka, mabibighani ka sa luntiang paligid dahil sa malagong mga kakahuyan. Super linaw, malamig at nagkukulay turquoise o turkesa ang karagatan. Pinong-pino, malambot sa paa at maputing-maputi na kung minsan ay nagkukulay rosas o pinkish ang aplaya, dalampasigan o buhangin dito. Sariwa at masasarap pa ang pagkain na pwede mong orderin sa mga resorts na iyong tutuluyan. Siyempre, mas magpapasarap sa timpla ng inyong gala rito kung kasama mo ang mga tropa. Isa pa sa mga nakadagdag excitement sa lugar ay ang island hopping, kung saan mararanasan mo makipaglanguyan sa iba't ibang mga isda at pwede mo rin silang pakainin, sisisid at papasok ka pa sa mga underwater caves nila. Bago ka makatawid sa isla, dadaan ka muna ng Municipal Tourism Office para magbayad ng bangkang iyong sasakyan. 3,500 pesos ang singil sa bangka, hatid sundo na yon at kasama na ang island hopping. Dati, nung una kong punta rito ay 1,600 pesos pa lamang pero 8 taon na ang nakakaraan. 10 katao ang minimum na sakay ng bangka. Kaya sa mga nagta-travel ng solo o kasama ang jowa o kaunting tropa lamang, huwag pong mag-alala dahil pwede naman kayong maki-join sa ibang grupo para makatipid ng bayad sa bangka. Maghahati-hati na lamang kayo kumbaga. Kagaya namin, naki-join din kami sa isang maliit na pamilya na patawid ng Subic Beach. Sa tansya ko, inabot din ng 30 minuto yung biyahe namin patawid. Pagdating namin sa isla, kanya-kanya na muna kaming hanap ng aming matutuluyan. Ang mga babae at ang mga bata ay nagrenta ng kwarto. Ang tinig ko ay 4,000 pesos ang 24-hour stay. May aircon na yan at talagang napakalamig. May swimming pool na nga rin pala dito. Dati kasi mga nipa hat lamang ang naabutan namin noon. Ako naman at ang kaibigan kong si Cassius ay naghanap kami ng makahoy at malilim na lugar na malayo sa mga tao. Nag-set up kami ng aming camping area, duyan at tarp lamang ang dala namin. Dahil hapon na kami dumating, di na muna kami nag-island hopping. Kinabukasan na lamang daw. Siya nga pala, weekend kami pumunta. Kaya talagang baha ng tao ang sentrong bahagi ng beach. Buti na lamang talaga at may mga spacious pa rin naman para sa mga ayaw ng mataong lugar. Kinagabihan, nag-arkila kami ng bangka upang mamana ng kaunting isda. 1,500 pesos din po ang binayaran naming renta sa bangka. Bawal pala ang mamana ng isda sa Subic Beach. Kaya dumayo kami dun sa malayo. Nagsimula kami ng alas 8 ng gabi, nakauwi kami ng hating gabi na. Pag-uwi namin ay kagad naming nilinisan at inihaw yung ibang mga isda upang kumain. Ang iba, kinabukasan na lamang namin uulamin. Kinaumagahan, gumayak na kami para sa aming island hopping. Inuna namin ang Huwag Lagoon Marine Sanctuary. Linggo noon, kaya maraming turista. Pila-pila talaga ang mga gustong pumasok sa enclosure ng lagoon. Mabait ang bangkerong nakuha namin. Hindi maisip sa oras. Pinapabayaan lamang kaming mag-enjoy kaya talagang napakasulit ng aming biyahe. Bawat bangka pala dito ay 200 pesos na ang singil ng management ng lagoon. Kasama na rin doon yung ipapakain sa isda. Kung lalangoy ka naman ay 200 pesos ang bayad bawat isa. At kung ikaw naman ay arkila ng mga gears ay may bayad din. Dahil mga freedivers kami at may madala naman kaming mga gears, ay nakatipid kami. Pinili talaga naming makipaglanguyan sa mga isda. Grabe talaga kalalaki at kaaamo ng mga isda rito. Sayang, wala akong dalang pana. Joke lang. Mga first class na mga isda ang karamihan na narito. Gaya ng bluefin trevally, na isa sa mga paborito kong pangkusido, mangrove snapper, sweet lips, surgeon fish, rabbit fish, at ang pinakamaamo sa lahat ay ang mga butfishes. May nakita nga rin kaming malalaking wrasse fish. Endangered na ang mga ito. Bawal na talagang hulihin at kainin. Ang ibang kasama namin ay sa taas naman tumambay upang magpakain ng mga isda. Siya nga po pala, ang mga isda rito ay hindi for commercial purposes, kundi for educational and enjoyment of the public.
Pagkatapos magsawa sa lagoon, diretso naman kami ng Kalintaan Cave. Bago pumasok ng kuweba ay nanguha na muna kami ng mga lato na pang-insalada namin. As freedivers, talagang na-enjoy namin ang pagsisid sa mga lagusan ng kuweba. Buti na lamang at talagang napakalinaw ng tubig. Katamtaman lamang ang taas ng tubig, kung kaya mas nakakatuwa ang paglangoy. Malakas nga lamang ng konti yung current, kaya medyo hirap din. Mas bumababaw daw umano ang tubig rito kapag low tide. Dagdag pa sa atraksyon ng kuweba ay ang mga sun rays, kaya naman mas naging picturesque ang mga sisid namin. Buti na lamang pala at magtatanghali na kami nang kami ay pumunta rito. Sa loob ng kuweba ay may mga rocky portions na pwedeng tambayan. Makikinis ang mga bato rito, kung kaya pwedeng maglakad ng nakapaalamang. Masusubukan pa rito ang galing mo sa pagbalanse dahil pwede mong laruin o pagpatung-patungin ang mga bato pataas. Dahil sa dami ng tao, di na rin kami nagtagal at umuwi na. Pagbalik namin ng resort, nawala kaagad yung pagod at gutom namin dahil sa mga handang pagkain sa amin. Father's Day pala nung araw na ito, kaya may inihanda ang pamilyang nasamahan ko para sa budol fight namin. At pagkatapos ng kainan, takaw pansin pa rin ang linaw at kulay ng tubig dagat. Kaya marami pa rin sa amin ang talagang naligo pa uli, lalo na ang mga bata. Siya nga po pala, karamihan sa buhangin dito ay mula sa mga nadurog na mga corals at mga seashells. Kaya naman kapag umaga o hapon, mapapansin ninyo na mga kulay rosas o pinkish ang buhangin dito. Pero kapag tanghali naman, ay maputing-maputi naman ito. Alauna ng hapon, bumalik na ang bangka na susundo sa amin pauwi. Parang ayaw pa nga sana na hamig umalis. Subalit talagang ganon. Mabilis nga lang talagang lumilipas ang oras kapag masaya ka, hindi ba? Siya nga pala, para maiwasan ang pagtambak ng basura sa isla, bawat bangka obligado silang bitbitin pabalik ng mainland ang mga basura ng mga sakay nilang mga turista. Ayos, di ba? Paalala nga rin pala, hindi purong tubig tabang ang paliguan dito. Bawal ito sa mga maselan. Kung inumi naman, meron namang mga distilled mineral water sa isla na mabibili. Pero kami kasi, lagi kaming naniniguro, nagbabaon talaga kami ng sarili naming tubig. So ayan, sa tingin nyo, sulit ba ang pagpunta rito? Dapat bang bumalik pa kami? Sa mga hindi naman nakapunta pa, dapat pa ba kayong pumunta? Well, nasa inyo na lamang po ang pagpapasya. Yan ang istorya ni Rabasero. Maraming salamat po sa inyong palagiang panunood sa aking mga videos. Hanggang sa muli!